Mabuhay mga ka-team. Ito, nandito kami ngayon sa Makayog, Mangaldan, Pangasinan. Ito, pangalawang kalaban na yung lalaroin. So, tara, let's go. Malayo ang guhit. 10 shots ang laban. 1-0 ang score. Islam ano ya, alas 3 lah, alas 3 lah. All one. Two one. Tunjuk kamera sing asik singguran. Sing asik singgur. All two. Ah, sing asik singgur ya. Baltic dito daw pamilyo. Dia di sini. Oh, kan ano? Ito niya lang yan. Pupo. Tangka. Di ba lang? O di ba kandanom? 3-2. Dito. Mangganda dito. Ano ba ito? Tilapia ako. Halina mo mga masak na yun. Four two. Nakukulang. 5-2. Ito yan. 6-2. Seven two. Oh, -1. 6-2. Tayo ko diri kasi. 7-3. 7-3. Habol. 7-4. Paano yan? Seven four. Oy, kalahati na lang. Eight four.
9-4. Mga tamang mga kasatan. 9-5. Nine six. Tatlo. Apat. Oh, 9-7. tatlo na lang. Oh, 9-8. pare. Isa lang. Ten eight game ball.